Walo pong Chinese vessel ang namataan sa karatatang sakop ng Pilipinas. Kinukuhanan sila ng isda ng China Coast Guard. Sabay na pagdiriwang natin ng araw ng kagitingan, nagpapatuloy naman ang pananatili ng mga sasakyang pandagat ng China sa Holian Felipe Reef na nasa West Philippine Sea. Tila may agawang base na nagaganap sa kanluran, pero hindi ito laro. Ang nakikipagpatintero, mga barkong galing China. Ang sentro ng iringan ng Manila at Beijing, ang Holian Felipe Reef. Bahagi ito ng ating teritoryo, malapit sa Palawan. Sabi ng China, mga mangingisda lang ang lulan ng mga barko. E kaso, narinig na natin yan dati at ang ending, hindi maganda. Throwback tayo sa taong 1995 sa Mischief Reef. Parte rin ito ng teritoryo ng Pilipinas. Dito nagsimula ang umunoy creeping invasion ng China. Noong una, nagpatayo lang sila ng mga outposts in contested areas katulad ng Mischief Reef or Panganiban Reef, which falls within the Philippines Exclusive Economic Zone and Continental Shelf. Sa sumunod na taon, nagkaroon ng skirmish sa pagitan ng puwersa ng dalawang bansa. Kaya todo kilos ang Pangulo noon na si Fidel Ramos. Marami siyang isinulong. Gusto niyang palakasin ng militar. Nais din niyang pabalikin sa bansa ang mga Amerikano sa ilalim ng Visiting Forces Agreement. May karaoke diplomacy pa with China at Code of Conduct sa ASEAN. Tumalab kaya ang mga to? Yung AFP modernization will be hobbled by corruption, kaya hindi natin ma-build up yung ating defensive capabilities. China, then under President Jiang Zemin, tried to reassure us that China has no evil intention. As far as the ASEAN is concerned, it managed to only secure a declaration on the conduct of parties in the South China Sea. Hindi ito legally binding. It was not very clear for quite some time whether tutulungan tayo ng mga Amerikano pagdating sa mga West Philippine Sea disputes in an event of conflict with China. Nang tumagal, ang dating outpost naging base militar. Sinakop ng China ang Mischief Reef. Dito pa lang, dapat nagising na ang Pilipinas. Kaso, yung pumalit kay Ramos na si Joseph Estrada, Base sa isang report, he literally slept during one of the crucial national security briefings on the events in the West Philippine Sea. And that's a political statement of sorts, says the senator who was present at the session. 2001 nang patalsikin ng taong bayan si Estrada. Ang kanyang termino, tinuloy ng kanyang bise, si Gloria Macapagal Arroyo. Binuksan niya sa mga dayuhan ang bahagi natin sa Spratly Islands. Ang tawag dyan, Joint Maritime Seismic Undertaking, a joint exploration regime or agreement between the Philippines, Vietnam, and China. But for many experts, it was unconstitutional and it actually undermined the Philippines' interests in the area. hindi rin nag-file ang Pilipinas ng Extended Continental Shelf Claim. Kung meron tayo nito, marami pa sana tayong makukuhang marine resources. Yun nga lang, The Roy administration prioritized relations with China because China didn't want to internationalize the disputes by submitting cases to the United Nations. speaking of internationalization, lumawak ang entablado ng agawang ito noong Pangulo si Noynoy Aquino. There was another wake-up call for the Philippines. This time, China occupying the Scarborough Shoal or yung Panatag Shoal. April 10, 2012, ilang milya lang mula sa Luzon, nagka-standoff sa pagitan ng ating barko at mga Chinese surveillance vessel. Sabi ng Pilipinas, nagkasundo raw ang dalawang bansa. Lahat daw ng sasakyang pandagat ng Manila at Beijing aalis sa Scarborough Shoal. Umatras ang ating barko, pero ang mga barko ng China hindi iniwan ang lugar. Wala raw kasing ganong kasunduan. In 1995, we did not have the military capability to retake Mischief Reef from China. 17 years later, China seized Scarborough Shoal. We still didn't have the military capability because we did not prepare. We did not learn the lesson from Mischief Reef. Bunsod nito, idinulog ng Pilipinas ang laban sa International Court. 2016 nang magwagi ang Pilipinas sa kaso. Nakasaad sa pasya ng Permanent Court of Arbitration, walang batayan ang pag-angkin ng China sa ating teritoryo. This created a lot of leverage for the Philippines because we could say that we can embarrass you, we can pressure you with this arbitration award if you do not give us some concessions or try to respect the Philippines' rights within its own waters. 2016 din nang maupo si Pangulong Rodrigo Duterte. Bababa ako, sasakay ako ng jet ski, dala-dala ko yung flag ng Pilipino
at pupunta ako doon sa airport nila, tapos itanim ko. Then I would say, this is ours and do what you want with me. Pero sa ilalim ng kanyang administrasyon, unti-unting nag-iba ang ihip ng hangin. We strongly affirm and respect the outcome of the case. We have cultivated warmer relations with China. Our improved relationship with China, however, does not mean that we will waver in our commitment to defend our interests in the West Philippine Sea. China also claims the property and he is in possession. Yan ang problema. We have to go to war and I cannot afford it. Talagang inutil ako dyan. Walang magawa. In many ways, that undermined the Philippines' leverage vis-a-vis China and weakened our negotiating position. Habang lalong lumalakas ang kontrol ng China sa West Philippine Sea, mas maraming mamamayang Pilipino ang napapahamak. Damay siyempre ang ating mga mangingisda. Lumubog ang isang fishing boat ng mga Pilipinong mangingisda matapos mabangga ng isang Chinese fishing vessel. Noong June 2019, higit 20 nating kababayan ang pumalaot sa Recto Bank, bahagi pa rin ng teritoryo ng Pilipinas. Sila na nga ang naagrabyado, sila pa ang iniwan ng nakabangga. Ang masasabi ng Pangulo rito, Banggaan lang ng barko yan. Sabi niya na konting diferensya lang daw, konting aksidente. Paano po yun? Paano niya naman sabing konting aksidente lang ay nandun kami sa gitna ng laot? sinadyaman o hindi ang pagkabangga, malinaw ang ipinahihiwatig nito. Nananaig ang malakas na presensya ng China sa lugar na dapat ay ating nasasakupan. Surprise, surprise, up until now, we're yet to get accountability for the Filipino fishermen who were rammed into back in 2019 by a Chinese militia vessel. Balik tayo ngayon sa taong ito. Tumugon ang ilan sa gabinete ni Pangulong Duterte sa sitwasyon sa Julian Felipe Reef. Si Defense Secretary Delfin Lorenzana, pinaaalis na ang mga barko ng China. Panay diplomatic protest naman si Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin. Dalawa sa mga ito, mainit-init pa. Kaso, may history nga ng pangdededma ang China sa mga ganitong reklamo. Kung titignan natin ang history over the past 2 or 3 decades, it's not very clear how much of friendship we do have with China, especially dyan sa West Philippine Sea. Ang klaro-klaro dito is that China can be very opportunistic, but for some interesting reason, mukhang President Duterte did not learn anything from history. Ang Pangulo na minsang nagsabing magje-jetski siya papuntang China, iba na ngayon ang linyahan. Even if I go there, I said with Secretary Lorenzana, and sail there and ask questions, walang mangyari. Kung naive ang Pilipinas, kung mahina ang ating defensive capabilities, China will keep on exploiting the situation. As far as President Duterte is concerned, let's see if he's gonna learn anything from history, including from what has been happening under his watch in the West Philippine Sea. Kasama si Richard Hidarian, ako si Brian De La Peña. I stand for truth.